Hello po sa inyo lahat. Ngayon po ito namang gagawin nating tutorial ngayon, part ng ating ginagawang development. So meron tayong instructional design, meron din before nun meron tayong blueprint, course blueprint. So pwedeng ang gamitin niyo yung sa Word. So ituturo ko pa sa inyo paano gumamit noong sa atin dito sa insert. Then meron tayo ditong sa Smart Art. So, ito ang gagamitin natin, Smart Art. Okay po. Sa inyong Word, kung may Word kayo, pwedeng dito tayo mag-access. Ano po? Sa Word, then Smart Art. Same din po sa inyo sa WPS, mayroon po din ito. Ano po? So, ngayon punta tayo sa Word Art para magawa tayo nun. Kiklik natin yung Smart Art. Yan. Pag-click natin, ito po ang window na lalabas. So, okay. So, hindi kita ang Windows ko. Ako. Hindi kita ang Windows ko. Nag-pop up na. Okay? So, add ko lang. Okay? So, bakit hindi nakita? Okay? Teka lang. Add lang ako. Try to get the capture. Ba't hindi siya nadagdag? Yon, yan. Okay, ito. So, ito ang lalabas. Yan, ito. Yan. So, lalabas ito. So, ang ating pipiliin dito ay yung ating ano to? Hierarchy. Hierarchy. Yan, medyo nautal ako. Yan, ito ang pipiliin natin. Okay? So, kiklik lang natin ito. Pagka-click natin, pwedeng, kung mahaba siyang masyado, kasi madami siyang content ninyo. So, ito ang pipiliin natin, no? So, piliin natin to, horizontal, click natin. Tapos, okay, pwede rin naman ito vertical, o depende. So, try natin itong vertical na lang pala. Okay? So, click natin, okay natin. Yan. So, tayo ay naka-portrait ang ating layout. Okay? So, naka-portrait ang ating layout. Oops. Ba't nawala ako? Okay? So, okay, yan. Naka-portrait ang ating layout. So, yan. Okay. Now, kung makikita natin dito, pwede nyong gawin sa layout na alam naman ng lahat yan sa orientation kung gusto ninyo medyo mahaba. So, pwedeng i-landscape. Okay, i-landscape natin para mas malaki. So, malaki pa siya sa ngayon, pero diliit din siya, no? Kung marami kayong laman. So, ito lang muna ang ating pag-usapan paano ang approach ng ating nitong ating ano. Okay? Layo ko lang ng konti. Yan. Okay, yan. Kita na lahat. Okay. Now, para may adjust ko. Yan. Okay. So, ngayon, kung mapapansin ninyo, nung inad natin itong ating smart object, nagkameron tayo ng, click ko lang, kameron tayo ng format dito. Ano, so, dito nyo pwede lahat mabago yung sa kulay. No? So, punta lang ako dito sa design. Oops. Hindi nyo pala kita. Okay. Ayan, punta lang ako dito sa design, yan. Tapos nandito naman sa design, yung mga itsura kung paano ba ano bang itsura ng ng effect o nandito sa Smart Style. Then nandito yung guide natin, ano. So ang una kong ginagawa dito, pumupunta ako dito sa text panel, ano. Ayan, punta ako dito sa text panel. Tapos ini-on ko ito agad. Ano, i-on ko agad para meron akong guide dito sa tabi. So, i-click ko siya. Yan, meron akong guide dito sa tabi. So, hindi rin kita. Sige, dito na lang tayo sa loob nakabukod ang word. Okay? So, add lang ako ng word. Okay? Yun. Okay. Yan. Ito. So, yan. So, ngayon, eto siya. No? Yung ating text panel. Okay? So, ngayon, ito ang magiging guide natin para mas madali natin magawa. So, ang ibuburahin natin dito ay ito munang nasa, ito.
Yan, tatanggalin natin 'to kasi kung wala naman kayong nakabukod diyan para isat muna natin siya ng maayos yung ating organization, okay? Oh, okay. Tala ko dito ha. Okay. Oops. What happened? Huh? Yan. Okay. Then, yan. Yan. Okay. Itan ko lang. So, yan. Ito na yung ating text panel. Okay. Simula tayo. Halimbawa, ito tatanggalin natin. So, ito lang. Didelete mo lang yan para mawala na siya ng tuluyan at maging ganito na siya. Mayroong pinakang head. So, halimbawa, ito yung UC nyo. Per UC tayo. Tatype natin dito UC1. Yan. Okay. Kung okay na, click nyo lang sa labas. Next nyo, ito. So, halimbawa, ito yung inyong Learning Outcome 1 o LO1. Okay. So, ito yung inyong LO2. LO2. Then, ito yung inyong LO3. Yan. So, halimbawa, tatlo lang yung LO ninyo. Kung tatlo lang LO ninyo, ayan na. Ngayon, ang technique nito para malagyan ninyo ng kasunod. Halimbawa, nasa LO1 siya. Ilalim ninyong content niya. Ano po? Halimbawa, yung topic 1 ninyo. Doon nyo ilalagay. So, babalik tayo dito sa LO1. Okay? Babalik tayo sa LO1. Okay? Diba? Yan, babalik tayo sa LO1. Tapos, mag-enter lang tayo. Okay? Enter. Yan. Enter na. Okay? Pagka-enter natin dito, ngayon, ang gagawin natin, tab. Tab sa keyboard po natin. Tab. Okay? Itatab natin, yun, makikita nyo, nasa ilalim na siya nung LO1. So, ito naman, ang gagawin nating, halimbawa ay, topic 1. Okay? Okay, so halimbawa ito yung topic 1. Okay, yan. So, halimbawa sir, may kasunod pa rin topic. Ganun din. Enter lang tayo. Meron na tayong topic 2. Yan. May kasunod pa po sir. Ay di ganun din. Enter din tayo. Meron na tayong topic 3. So, ganun po magiging itsura niyan. Ano po? Para nasa ilalim. Ay, paano naman sir? Yung topic ko, may subtopic sa loob. Halimbawa, maging ganon. Ganon din pong idea. Ano po? Ganon din pong proseso ang gagawin natin. Ang gagawin po natin, yung pupunta tayo kung alin yung may sub, yung topic na yon, then ang gagawin natin, i-enter natin. Pagka-enter natin, magtatab tayo para maging subtopic siya nung nasa ibabaw niya. So, ganito ang magiging itsura. So, halimbawa, ito ay subtopic 1. Okay. Same din po magiging proseso kung marami po siyang topic sa loob. Yung LO2 mo, gusto mo nang lagyan ng kasunod o enter din lang ulit. Then, itatab mo siya kung nasa ilalim siya ng LO1 para hindi siya maging parent. Ang magiging parent niya yung LO2. Yan pala, LO2. Okay? So, halimbawa, ito yung topic 1 ng LO2. Enter mo ulit. Okay? Topic 2. Enter mo ulit. Topic 3. Kung may isa pa, o di topic 4. Okay, ganun lang. After nun, kung wala na siya, delete mo na lang to. Ayan. So, automatic, nandun na. Oops, nawala yung trick ko. Napapunta. So, itab mo lang ulit para bumaba. Ano po? Ganun lang siya. Gagamit kayo ng tab. Gagamit kayo ng backspace para siya ay mag-subtopic. Kung gamit kayo ng enter kung siya ay kalinya. Kalinya siya nito, gagamit kayo ng enter. Kung siya ay nasa ilalim noong LO ninyo sa ibabaw, gagamit kayo ng tab pag-enter ninyo. So, enter muna, then tab. Nasa ilalim na siya noong LO na yon, tulad nito, no? O, nagbaliktad nga siya. Pag gano'n naman mga klase, itaas nyo lang para hindi na kayo malito.
no? Para hindi na kayo magpabaksa. LO3. Tapos ito ang gawin yung halimbawa lang, no? Topic 1. Okay, enter ulit. Oops. Yan. Pag ganyan, di mag-enter, ilabas nyo lang, tapos saka nyo ibalik dito. Dito sa kanya mismo sa text pane, saka kayo mag-enter, meron na ulit. Ano? Wag lang kayong malilito. Topic 2. Okay? Next is, yan, topic 3. Yan. So, ganun lang yung paglalagay and so on. Ito lang yung idea, no? Para meron kayo ng idea, paano ba gamitin itong smart object ninyo para sa inyong course blueprint. Okay po. Yun lang po at maraming salamat po. Thank you.